Ayan, so yung napitas namin, mga 1 kilo din. Yung binilag namin kanina. So, So, ito yung paniudto na mo karon guys. Magluto ko og munggos. Tapos ang sahog ko is tuna in can. Yan. Talbos ng ampalaya. Tapos dahon ng kalabasa. Yan. Tapos gagataan ko yung sabaw. Haluan ko bali ng gata.
Lord God. Kala ko guys, ano, ngayon lang talaga guys, grabe ang lakas ng lindol. Umaalog yung bahay namin. Ay, Diyos ko Lord, hanggang ngayon nangangatog ako. Oh. Grabe, parang nag-expand yung ulo ko ba? Yung, alam mo yun? Parang pakiramdam ko nag-expand yung ulo ko. Grabe. Sarap pag ginataan. So, nakatikim na kami sa tinanim namin na munggos. Lami kaayo, Mangaon Ta.